Hi guys! Nandito nga po pala tayo sa farm at ngayon po ay papakita ko kung ano na po yung nangyari sa ating dalawang avocado seeds. Yung isa po ay itinanim natin sa tubig, pinunla pala natin sa tubig, at yung isa naman po ay pinunla natin gamit ang decomposed rice hull. So guys, kung hindi nyo pa po pala napapanood yung video about sa pagpupunla ng avocado seed, ay ilalagay ko po yung link ng video sa description box. So check it out guys! So let's talk about yung pros and cons po gamit ng dalawang medium. So unahin po natin yung pinunla natin sa tubig. So isa po sa pros niya ay makikita mo po yung kanyang progress. Makikita nyo po sa first week na tumutubo na yung kanyang ugat kasi po transparent po yung ginamit nating glass. So, sa cons naman po is syempre tutusok ka pa ng sticks para masubmerge yung kalahati ng kanyang katawan sa tubig. Medyo hassle po yon. Tapos, from time to time po, kailangan nyo rin po mag-refill ng tubig kasi minsan po nababawasan yung tubig hanggang dito. Kasi nag-evaporate po rin eh. So, kailangan nyo po i-refill hanggang dito na po yung tubig ulit. So, ginagawa po yun mga isang beses in 3 days. Kapag kumonte na po yung tubig. Tsaka, isa pa po sa cons ng paggamit ng tubig as medium is kung lumaki na po itong tanim, kapag magkaroon na po ng dahon hanggang dito is syempre, kailangan natin po siyang i-transplant sa lupa. And medyo medyo delikado kapag yung ugat is ma-disturb natin. Kapag may nabaling ugat, maaari pong mamatay yung tanim. So, yun po. Maraming cons and konti lang yung pros. So, punta naman po tayo sa pagtatanim ng avocado seed gamit ang ating decomposed rice hull. So, ito po yung ating pinunlang avocado seed gamit ang decomposed rice hull. So, makita nyo po, ito na po yung kanyang sibol. At ito po yung aking preferred na planting material kapag nagtatanim po ako ng avocado seed. Kasi, kapag ipupunla po ito, pinapatong lang po natin yung seed. Hindi na po natin kailangan magtusok-tusok ng sticks dito. And pangalawa is, hindi na po natin kailangan i-refill ng tubig kasi nag-hold din ng moisture yung decomposed rice hull. So, as long as moist yung decomposed rice hull, hindi na po natin siya kailangan na i-refill ng tubig. Tsaka, nakikita nyo naman po, yung kanyang sibol compared sa sibol ng nakalubog sa tubig. So, makikita nyo po, mas malaki yung sibol dito sa decomposed rice hull compared dito sa nakalubog sa tubig. Tsaka, take note lang po guys, itong dalawa po ito ay tinanim on the same date at inilagay sa same environment. Dito po sila nakalagay sa labas ng aking bahay pero sa lilim na lugar po. So, yun po. At syempre kapag lumaki na ito, kapag magkadahon na hanggang dito, dadagdagan lang po natin ng lupa yung seedling bag. So, hindi na natin madidisturb yung kanyang ugat. At kapag lumaki na po lalo is iti-take out lang po natin siya sa seedling bag at ita-transplant sa lupa. So, hindi po natin madidisturb yung kanyang ugat. So, di ba po? Mas maganda yung sa decomposed rice hull. Napakaraming pros at wala naman pong halos na cons. So, yun lang po. Sana po may makuha po kayo sa video na ito. At if you like this video, kindly leave a comment, like, and click the subscribe button and click the notification bell para po ma-update kayo sa mga susunod na gagawin ko dito sa farm. So, yan lang po. Thank you. Bye-bye!